Hirap naman po ngayon ng ilang mga bangkero dyan po sa Calmay, Ilocano, dito po sa Dagupan City dahil pa rin po sa epekto ng habagat. Hindi pa rin natatapos ang hugupit ng habagat at pabugso-bugso pa rin ang pag-uulan at dahil dito, nahihirapan ng mga ilang bangkero sa kanilang pang-araw-araw na kabuhayan na siyang pangunahing pinagkukunan ng kanilang gastusin. Sa panayam po ng IFM News Dagupan, sa ilang bangkero, matumal umano ang kanilang kita dahil sa malalakas na alon. Lalo itong nagpapahirap sa kanilang biyahe dahil sagwan lamang ang ilan, ang ginagamit ng ilan sa kanila at maliliit din umano ang kanilang kinikita sa bawat biyahe. Bago naman makabiyahe, kinakailangan pa nilang sumunod sa itinakdang time schedule dahil sa dami ng mga bangkero sa nasabing lugar. Sa isang biyahe, hanggang 3 pasahero lamang ang kayang isakay ng sa bangka at 15 piso ang pamasahe kada pasahero. Kaya nasa 45 pesos lamang ang kabuang kita ng ang isang biyahe kung puno ang bangka. Para naman sa mga motorboat na nasa 20 pesos ang minimum kada isang pasahero. Sa kabila ng patuloy na epekto ng habagat, umaasa naman ang mga bangkero na muling sisigla ang kanilang kabuhayan sa sandaling gumanda na ang panahon. IFM News. IFM News. IFM News.